Sabihin nyo, I'm willing to learn. Teach me the best way you want me to do the project or the task. Diba? Kung meron naman silang training na mapoprovide, sabihin nyo, I'm willing to learn more, to undergo training para mas magawa ko siya ng maayos. Common yun. Pero, magsa-stand out ka kapag ang sagot mo, kunwari, conversation with the client, tatanungin mo rin siya about their business. How is your business doing so far? Alamin mo rin mismo kung ano talaga yung pangangailangan nila sa company nila. So, yun, doon ko napoposition yung sarili ko as an expert kapag ako na yung nagtatanong sa client. Kasi iniisip nila, concern ka rin sa kung ano yung papasukin mo. Diba? Alright, so let's all welcome Ma'am Shi Janelle Singeo. Ayan. Yan, si Miss Ja. Yan ang tawag ko sa kanya. Hello, Ma'am Shi! Hello, Miss Ja! Hi! Ayan. Actually, hindi na ako masyado nakakapag-live except nung last Saturday at saka ngayon. Kaya super special to. Kaya ito, nag-ready talaga ako. Nag-red ako para sa'yo, Miss Ja. At nag-blower ako. Miss Ja, paano ka ba nagsimula as online freelancer? So, ano yung mga naging journey mo? Okay, actually, hindi ako nag-start kagad as a freelancers. Way back 2006, nasa call center ako. So, BPO setup pa rin siya. We're taking inbound calls, outbound calls, ganun. Call center pa rin siya. For the first 2 years ko, full-time work from home employee ako. Matagal din, actually 5 years muna ako nasa call center or BPO setup bago ako na-introduce sa virtual assisting. So, sa VA naman, same goes. Although, nakakakuha ako before ng mga 3 to 4 projects na more on parang executive assistant task. Yun lang, overflowing task ako ng mga VA, international VA sila. Mm-hmm. Tapos, hanggang sa yun, syempre natututo, nag-upgrade ng skills, hanggang sa eventually yun, nag-freelance na ako. To be honest, nag-freelance lang ako way back 2019. So imagine, from 2008 to 2019, 11 years din ako. Work from home full-time lagi. Nagtatry ako ng mga multiple clients, pero nagmo-multiple hours of work din ako. As in multiple shift, minsan 16 hours of work. So, so pag multiple clients ka, tapos lahat full-time, ganun din, actually. Triple din yung work hours mo. Till such time na talaga nag-decide na ako na I'll go freelancing, mas scale ko yung skills ko. So, kumbaga, ang sinasabi mo is nung nag-start ka, bit-bit mo lang yung pagiging call center skills. Yun lang din talaga, no? Actually, very funny story yan. Nung nag-start ako mag-VA, customer service manager pa rin yung role ko. It's a digital marketing agency, pero ang hinahanap nila is customer service manager. So, customer service pa din siya, managerial position, pero ang kinikater ko ngayong customers ay hindi siya consumers, kundi mga businesses. So, B2B siya. So, agency kasi sila. So, they are helping these business owners with their marketing, social media, web, and SEO. And then, I was hired as a customer service manager. Pero eventually, nag-switch yung role ko from customer service manager, naging operations coordinator ako. Parang naging project manager. From the customers or yung mga clients ng agency na pinagtatrabahuan ko, ako na rin yung nagde-delegate ng task. So, slowly, doon naman ako na-introduce sa term na project management. So, kaya nag-evolve yung title ko. So, ganun siya. Yung journey ko, and di ba tinanong mo ako kung paano ako nag-switch from BPO? Actually, baka may magtanong nito or baka mamaya nasa tanong nito. What happened is, nung ini-interview ako, syempre wala akong knowledge about ganyan. Tinatanong ako, anong alam mo sa AdSense? Anong alam mo sa Google Analytics? Sabi nila ganyan. So ako, syempre, hindi tayo pwedeng yung fake it till you make it. Syempre, ikaw din yung mahihirapan eventually pag pinagawa sa yung trabaho. So, ginamit ko lang yung mga natutunan ko sa call center. Sabi ko dun sa interview ko, baka may mga ex-BPO din dito na gusto mag-switch to VA. Baka gusto maging specialist din sila or maging VA and then online business manager. So, ang sabi ko, naalala ko, sagot ko dun sa interview ko,
na when I came or when I entered the BPO industry, wala rin akong knowledge sa bawat account na inaaral ko. So, pero eventually I became a specialist, I became a subject matter expert, a team leader, and then an operations manager. Why? Kasi sabi ko, it's just my dedication to learn. Sabi ko, to learn what I'm working on, yung mga, kung ano yung account, sabi ko gano'n. Binild up ko pa yung mga call center employees. So, yung kaway-kaway dyan sa mga BPO employees. Kasi sabi ko, we're like doctors, to be honest, na dinag-diagnose natin yung mga problems ng mga callers natin. Di ba, tatawag sila, may problema sa internet connection nila. Nagiging technical support tayo kahit hindi naman tayo graduate, di ba, ng mga technical na yan, di ba? So, sabi ko, parang gano'n, ginamit kong leverage dun, yung nagmo-multiple accounts tayo, nag-wear tayo ng multiple hats when we're working sa call center, di ba? Minsan pag nag-jump in ka from one call center to another, syempre, ibang account na naman yan, aaralin mo na naman. Tapos, you solve customers' yung mga problems ng customers, di ba? So, every day on every call, every hour of the day, bawat call mo, may problema yung customer kang sinusolve. So, ginamit ko lang yan, relate ko lang siya. Wala akong any knowledge about sa digital marketing. Pero sinabi ko, gano'n naman lahat eh. Lahat ng pinasukan ko before, wala akong knowledge, inaral ko lang siya. So, na-impress si client and hinire na ako actually on the spot. And yun din yung first premium client ko. Actually. So, sa Craigslist ko siya nakuha. Ayun, 3 things. Una, tingnan niyo mga mamshies, hindi lang siya nag-focus sa Upwork or FIVERR, di ba? Although, syempre, nire-recommend din natin yun. Pero, ibig sabihin, marami pang ibang online job sites or kahit nga Craigslist, akala ko nun for business lang siya. Hindi ko inakala na dun siya makakahanap ng clients. Yan. So, ibig sabihin, mag-explore din po tayo. Huwag tayo mag-stick sa, yung yun lang na alam natin. Yan. Tapos, second is, ako, BPO employee din ako, call center agent. So, talaga nakaka-relate ako kay Miss Shia. Kaya lang, Miss Shia, tanong ko lang, paano kapag, kunwari, regular na nanay lang? Kasi karamihan ng mga newbies dito, regular na nanay. Paano yung pwede nilang gamitin, yung sitwasyon nila, para i-build up din yung sarili nila? Yan. So, number 1 din na kailangan ng mga work-from-home employees or virtual assistants. Ang virtual assistants kasi, sa mga wala pang experience, so naguguluhan sila, ano ba talaga yung VA? Ano ba talaga ginagawa ng virtual assistant? Ang virtual assistant, para siyang secretary dito sa Philippines. Diba, usually may mga CEO, may mga boss, tapos may secretary sila. So, sa mga nanonood ng Korean novela, yung What's Wrong with Secretary Kim? Ano ba natin na? Parang ganun yung mga VAs. Tayo yung secretary ng business owners or ng CEO, ng CFO, o kung sino man yung executive na i-assist natin. So, common term, executive assistant or virtual assistant. Kaya virtual assistant kasi nga, remotely tayo virtual. Hi, Sir Mark! Thank you sa Ayun. So ganun siya, 'di ba? Para siyang assistant tayo. And pag assistant or secretary tayo lagi yung gumagawa ng mga bagay na ayaw ginagawa ng mga boss natin or ng mga CEOs, ganyan. So ganun siya magsisimula. Ikaw yung kukuha ng overflowing tasks nila. So as a nanay, paano mo siya mai-compare? Kunwari, wala kang experience kahit ano, pero alam mo sa sarili mo, 'di ba, lalo na tayo mga nanay, talagang multitasking tayo. Kagaya mo, 'di ba, si Sheena, lagi niyo nakikita si Ma'am Sheena, nag-exercise habang nagluluto, ganyan, multitasking. We can do multiple things at the same time. Yung tayong mga nanay, tayo yung alam natin yung hindi tayo basta mapapanatag ng nanonood-nood lang ng TV, pag naglalaro yung mga bata, we do something else, naglalaba, nagluluto, sabay-sabay, magpapaikot ng labahe, ganyan. So, pwede mong gamitin yung experience na yun as an advantage din sa clients mo na when you enter the job or pag nag-grant ka ng role as a virtual assistant, one thing you can be proud of is you know how to multitask. Kasi as a mother, ganun yung gawain natin eh. We do everything. Inaasikaso natin yung mga asawa natin, inaasikaso natin yung mga anak sa school, sinuturuan sila mag-aral. Nag-aaral din tayo kasi lalo na ngayon, di ba, pandemic. So, yung mga modules ng mga anak natin, hindi mo naman siya pwedeng sagutan nang hindi mo review yung lesson nila. Di ba? So, parang gano'n. Lahat ng bagay actually na wala namang immediately na na-hire sila on the spot
very knowledgeable na sila sa isang business. So, pwede nyo yun, i-relate nila lahat ng nangyayari sa inyo sa buhay-buhay. Tama. Kung baga, paano mo i-relate. At yung pangatlong sinasabi ko is, yun nga, yung kailangan pag ginawa mo to, magdesisyon ka lang na ginusto mo. Kagaya ni Miss Jag, ginusto niya, kaya inaral niya. So, yun lang. Nakakatuwa lang na pwede mo naman palang i-relate yung sarili mo. Kasi yung iba, iniisip is, kailangan maging magaling na ako, kailangan marami na akong knowledge bago ako magsimula. Di ba sabi nga, habang nagsisimula, kapag nagsimula ka, matututo ka along the way. Totoo. Actually, yun nga, di ba? You learn from your experiences. Ako, medyo late din ako, kaya late ako nag-freelancer kasi late din ako nag-invest sa sarili ko. Which is, nowadays, it's very wrong na mindset. Dati, ang mindset ko kasi is, lahat naman yan natututunan, lahat naman yan makikita ko sa YouTube or sa Google, ganyan. I don't need to pay for anything, ganyan. Pero, ang nangyayari is, since may mga taong nag-i-invest sa sarili nila, nakakapag-overtake na sila sa atin. Itong mga to, naaral na nila. Ikaw, inaaral mo pa lang. Kasi hinahanap mo yung proper resource. Saan ko ba hanapin tong, saan ko ba matututunan to talaga? Kunwari, gusto ko mag-Amazon VA. Maghahanap ng mga Google articles, YouTube tutorials, ganyan. Pero may isang tao na nag-invest siya ng, let's say, sabihin mong 500 pesos or 2,500 pesos sa isang course talaga ng advanced course ng Amazon VA. Ikaw, habang tinatry mo pang i-figure out, yung tao na yun, umabante na ng bonggang-bongga. Kasi, nag-invest sa sarili niya. So, ayun, dati gano'n ako, binabrag ko yun na wala, lahat natutunan ko lang yan by myself. Pero it took me 10 years or actually 11 years bago ko talagang nakapag-scale. Nakaka-earn na ako before ng 6 figures. 6 figures. Pero, 3 clients din yun. 2 to 3 clients. So, 2 premium, gano'n, o kaya 2 premium tapos isa pang part-time para ka figures. So, hindi talaga siya, hindi siya freelance kasi walang freedom, di ba? Yun nga ako din, bago ako naging freelancer, it took me 10 years or 9 years, di ba? Nag-agency pa nga ako eh. Tapos ngayon ko palang, sabi ko nga, Miss Yang, ngayon ko palang nararamdaman yung premium clients na sana noon ko pa naisip. And salamat nakausap ko siya nung mga panahon na talagang down ako. Last year yata yun. So, sa kanya, kay Miss Ja ako, kay JC at saka kay Miss Ja ako, humugot din talaga ng lakas. Kaya ngayon, nandito pa rin ako, nagla-live, at nakakakuha na rin ako ng premium clients dahil din sa kanila. Ano mas maganda sa tingin mo? Kung newbie pa lang, dapat ba mag-take na agad ng course or mag-explore muna? Actually, depende talaga siya sa situation mo. Kung katulad ako, for example, during that time, meron naman akong existing client, meron naman akong existing na pinagkakakitaan. May work pa ako, may full-time job pa ako, pero hindi na ako happy. Hindi na ako masaya sa pagko-call center. Hindi na ako masaya sa pagsagot lagi ng mga complaints ng mga customers, diba? So sabi ko, gusto ko na something na more on, related pa rin siya sa dealing with people, with teams, ganyan, pero hindi na more on complaints, hindi na customer service. So, kaya nag-switch ako to digital marketing. So, nung situation ko na yon, meron pa akong income, meron pa akong savings, meron pa akong pinagkakakitaan. So, hindi pa ganun ka-urgent yung need ko para matuto ng, alam mo yun, hindi pa ganun yung urgency na gusto kong kumawala doon sa current situation ko. So, for me yun yung sinasabi ko, para kasi ngayon, ang work from home opportunities or yung online jobs right now, para na siyang EDSA. As in, sobrang daming traffic na, sobrang dami na dyang freelancers, sobrang dami na dyang applicants na, alam mo nyo, may experience na. So, for example, may isang premium client na nag-post sa onlinejobs.ph or sa FIVERR. Siyempre, isa lang naman ang i-hire nun, pero how many applicants ang possible na mag-apply sa kanila? So, ipagpapaliban mo, if you will take the long road, di ba may shortcut, saka may long road, di ba? Depende sa'yo yan. Kung gusto mong chill lang, kasi meron ka pa namang ibang pinagkakabalahan, may source of income ka pa lang naman, edi doon ka lang sa long road. Pero if you think you want to get to the finish line, kunwari, parang EDSA nga, di ba? Gusto mo na makarating ng Makati, galing ka pang Bulacan, di ba? Mag-skyway ka. So, sa Skyway, magbabayad ka ng extra 35 pesos, pero mas madali kang makakapunta doon sa pupuntahan mo. So, same goes with the courses. Pwede kang maglibreng courses, wala namang problema doon.
iba pa rin yung nandun ka sa specialist na talagang yung mga gumawa ng courses na yun, pinaglaanan nila ng oras kasi napagdaanan nila yun. Kumbaga, kaya nila nagawa yung courses na yun kasi na-realize na nila na ito yung mga mistakes na dapat hindi na ginagawa ng mga VA. So, ituturo ko sa kanila yung hindi na nila dapat gawin na napagdaanan natin mga mistakes before. How do you target your ideal clients? Ayan. Kasi lalo na newbies yung mga mga nasa group natin. Ayun. So, yun nga, sinasabi ko, di ba, masyadong traffic na ngayon ang freelancing industry or work from home industry. Sobrang dami ng aspiring work from home. Lalo na ngayon, nag-pandemic, di ba? Halos lahat talaga, wala silang choice kundi magstay sa bahay, maghanap ng online job. So, for me, kung ano yung merong available sa resources mo, kung ano yung nasa network mo, doon ka muna mag-focus. Kasi, wag ka masyadong, lalo na for I don't say na limiting belief siya na magkukuha ka muna kagad ng international clients, ganyan. If seriously, for example, lalo na dito sa Philippines, may mga, natuto ka na ng Facebook ads, marunong ka na mag-run ng Facebook ads, marunong ka na mag-manage ng social media. If you think na meron ka sa resources mo, sa mga kaibigan mo, or yun nga, alam mo yun, sa network mo, friends mo sa Facebook na may mga businesses na rin sila, you can pitch to them muna before, going to international clients. Pwedeng sila muna yung maging case study mo, maging parang training ground mo. So, for me, yun yung ideal client is more of, una, titingnan mo kung ano yung passion mo, kung ano yung kaya mong gawin, kung ano na yung skills na natutunan mo. And then, titingnan mo rin kung available ba yung skill na yun sa i-offer mong market. Kasi for example, kunwari tayo dito, nag-offer tayo ng Facebook ads, tapos wala ka naman masyadong connection pa sa international client. Kasi katulad ako, for example, ang online business management, before ako nakakuha ng maraming clients for online business management, pinasok ko muna yung mga groups ng mga OBMs talaga. And minsan, before ka pumasok sa mga group ng OBMs, dapat meron ka muna talagang referral or may someone who invited you, may mga ganun, may mga private groups lang talaga sila na hindi ka basta-basta nakapapasok. So, ayun, depende rin talaga siya sa skill mo, sa passion mo, sa resources mo, or sa connection mo. So, kung kailangan talaga related dun sa ano na yung gusto mo, no? Kasi yung iba, dahil lost pa sila, ang ginagawa nila is parang mag-aaral sila ng mga hindi naman talaga nila alam. Okay lang naman din yun. Ako nag-start ako as general VA. General VA, wala pa akong specific na niche. Hindi ako SEO specialist, hindi ako social media manager, wala talaga. As in general VA. Ang general VA, ang ginagawa ng general VA, anything na ipapagawa sa kanila ng client or ng boss nila, di ba? So, kunwari ako yung boss, tapos meron akong marketing agency, ngayon kailangan ko ng someone na mag-handle ng emails ko, ng calendar ko, magbubook ng travels ko, ganyan. Doon ko siya ina-assign sa VA ko. So, doon sa mga lost na wala pa silang alam right now, I think that the first step is, kung gusto mong pumasok sa digital marketing, wag masyadong mag-jump in kagad kasi sobrang lawak ng digital marketing. For you to become a digital marketing specialist, dapat alam mo na yung SEO, social media, ads, anong difference ng organic sa paid na traffic. So, malawak siya. So, instead of... kung meron pang email marketing yan, marketing automation, funnels, di ba? Yung mga ganyan. Sobrang lawak talaga ng digital marketing. Kung wala ka talagang experience pero gusto mong pasukan yung digital marketing na yun, pwede kang kagaya nung ginawa ko. Sa customer service ako, naghanap ako ng digital marketing company na ang hanap nila is VAs o kaya customer service. Customer support person, na ikaw lang muna yung sasagot sa mga inquiries ng mga customers, mga ganyan. Pero relevant siya sa digital marketing. And then, once you're inside the company na, doon sa agency, take the opportunity to learn everything in the process. Ganun kasi yung nangyari sa akin for 3 years. Inaral ko siya isa-isa since parang EA, Customer Service Manager, Operations Coordinator yung role ko noon. Pag wala na akong ginagawa, pag wala na akong tickets,
tickets kasi tawag doon kapag may concern yung customer, di ba? Tickets yung tawag namin doon. Pumapasok siya sa ticketing system namin. So, kapag wala na akong ginagawa, nag-a-ask talaga ako sa client ko. Tinatanong ko yung client ko kung may ipapagawa ba siya sa akin na pwede niya akong i-train. Sabi ko, tapos ko na kagad yung trabaho, wala na akong gagawin, but I still have time. Would you like to train me on doing your SEO stuff? Yung sa SEO. Kaya natuto ako, lumaki din yung knowledge ko about SEO. Kasi SEO agency yun, yung pinagtrabahuhan ko. So, ayun, ganun siya. Take it slowly. Wag masyadong mag-jump agad sa digital marketing. Pwede din naman na pag general VA, wala ka talagang experience, wala ka ring call center experience or customer service experience, pwede namang mga admin tasks. Yun, email management, calendar management. So, paano ka magsusort ng email ni client, pag kailangan niyang mag-book ng mga travel niya, gano'n. Mga basic muna, kumbaga baby steps muna. Kasi yung iba, tumitingin sila dun sa mga trabaho na may malaking sweldo agad. So kahit talagang hindi, kumbaga, dun ako kasi malaking sweldo. Ay, lipat ako dito, ito rin malaking sweldo. Hanggang sa parang anong ba tawag dun, yung shining object syndrome ba tawag dun? Yung gano'n, kaya nalolost na sila. To be honest, nangyari sa akin yan. Gusto kong maging ad specialist, gusto kong maging funnel expert, gusto kong maging kahit graphic designing, video editing, yan. Pero, yun nga, wag niyo masyadong maliitin yung general VA kasi ako, I started as a general VA. Now, my title has become an online business manager and digital marketing strategist kasi pinagsama-sama ko yun, lahat na natutunan ko. May knowledge ako sa SEO, social media, branding, kung ano-ano man yan, di ba? Lahat na lang, anything about digital marketing. Halos nahawakan ko siya kasi nag-general VA ako. So, ngayon, ang role ko is, I put things together and then I manage the account, the projects, and then I manage the business on behalf of the client. So, yun yung naging online business manager ako from a general VA. So, hindi ako naging marketing automation specialist like si Sheena, di ba? Never ako naging specialist. Parang, jack of all trades, master of none. Parang ganun siya. Pero ginamit ko yun as a stepping stone para mag-scale din yung, mag-level up din yung title ko. So, instead of being a digital marketing specialist, naging digital marketing strategist ako at the same time project manager. So, anong ginagawa ko? Ako yung nagpuput ng implementation yung mga marketing strategies, ganyan. Pero, I delegate the task to the specialist. So, mayroon akong ad specialist, may copywriter na ako, may web designer na ako. Sila yung gumagawa. So, ako lang yung manage. So, ganun yung nangyari. From general VA, imagine now I'm an online business manager. Yes, di ba? Di ba? Ang galing-galing. Ayan, so, okay lang, kumbaga, baby steps muna, general V. And then, along the way, kung sakali talaga na meron kang nagustuhan, na gusto mong specialize, gaya yung ginagawa ko, kung tutusin, pwede rin ako nung malawak, kaya lang, talagang sabi ko, sige, sila na lang, mas maganda. Doon ako gusto ko talaga sa email marketing, doon ako. And hindi pa nga yung kabuuan talaga sa marketing automation specialist. So, kung saan nyo nakikita yung puso nyo, yun ang ituloy nyo. Depende rin siya sa personality mo, syempre. Kung gaya ko, ako kasi talaga, people person ako. So, kung hindi ka people person, kung mas nakakapag-work ka individually, mas nakakapag-focus ka on one task at the same time, then doon, pwede kang mag-niche down. Mag-aral ka lang ng isang special skill, like yun nga, for example, email marketing automation. Kasi pag naaral mo na email marketing automation, kahit sinong client pwede mong i-serve. Kahit anong niche pa yan, kahit anong business nila, kahit saang industry pa sila, pwede mo na silang i-serve, ganyan. Ako naman, on the latter part, ayoko kasi ng monotonous task. Alam mo yun, yung repetitive, yung ginagawa ko. Hindi kasi ako ganong klaseng tao. Mas gusto ko yung, tinitingnan ko yung bigger picture, mag-analyze ako ng problems, masasolve ako ng problems, tapos, I put things together, and then, ayun, dina-delegate ko na lang yung trabaho, parang ganyan. Tapos, ako yung magko-coordinate sa client, ito yung project natin, ito yung mga deliverables, mga gano'n. So, depende rin sa personality nyo. So, huwag kayong, nakita nyo lang, ay, si Ma'am Sheena, expert siya sa ganito. Pero, ikaw, sa sarili mo, ayaw mo naman na everyday ganun ang ginagawa. Kasi pag, di ba, marketing automation, may mga parang flowchart yan, ganyan. Kung hindi ka masyadong makinig sa mga analysis, huwag mo ipagsiksikan yung sarili mo. Parang
Yes, kung saan mo nakikita talaga yung sarili mo na mag-enjoy mo. Yung iba nga kasi, di ba, in business skills, yung parang talent naman, yung iba nagbo-voice over. Diba? Yung iba nga, pati nga pag-gaming nila, pinagkakakitaan na nila. Yes. Ano ba yung retainer fee? Kasi ako parang per project ako eh. Pero sa mga newbies na ganito, ano ba yung retainer fee at kailan papasok sa ganung agreement? Kunwari, nag-come na sila ng job. Ayan. Ano ba yung kailan ba yung tamang ganun? So, depende kasi siya sa gig mo. So, for example, yung, since tinanong mo yung sa side mo as a marketing automation specialist, so, minsan, di ba, kukuha ka ng gig para ayusin mo lang yung automation nila from email or from ads nila to email to, yun, to CRM nila, parang ganon. Ang monthly retainer, dun pumapasok na yung parang monthly maintenance mo sa client na instead of hahanapin ka nila every time na, or kukontakin ka lang nila every time na magkakaproblema, ikaw na mismo yung magbibigay ng initiative sa kanila na on a monthly basis, ako yung mag-check ng flow mo, ako yung mag-generate ng report, mag-send sa'yo ng reports, and then mag improve ng process. Para nakikita rin nila na may concern ka sa business, hindi mo lang ginawa yung trabaho mo for that particular project. May concern ka din kasi since you're the one who started to build yung marketing automation mo, gusto mo on the long way, on the long run talaga, magra-run siya smoothly, then mag improve siya. Hindi yung one-time setup lang. Kung tingin nila, they wouldn't need you for that, yung improvement, yung analysis. Kasi katulad yan, kapag yung medyo jargon to sa iba, yung marketing automation, kapag nag-set ka kasi ng marketing automation, syempre dun papasok yung traffic nila from ads, from emails, ganyan, di ba? So, minsan, hindi naman kagad instantly successful yon. Or kung successful man siya, pwede pa siyang ma-improve. Ganyan. So, ang monthly retainer is, ikaw mismo yung magbibigay sa kanila ng parang succeeding plans mo, kung ano pa yung maibibigay mo sa kanila on a monthly basis, na mag-generate din ng more results for them, more income for them. Babayaran ka nga nila ng monthly, pero ikaw din, may nakakontribute ka rin sa kanila monthly to improve yung business nila. So, yun. A general term naman for mga, like yung mga VA, or sa VA kasi talagang repetitive siya. Usually, monthly retainer talaga yun. May fix ka monthly. Unless, yun nga, simple project lang siya. One-time project lang na may papagawa sa'yo. Pang retainer kasi is more of building your relationship. It's more of coming from a place of help na hindi ka lang pumapasok para bayaran matapos mo yung project. Pumapasok ka kasi gusto mo talaga matulungan yung business nila. So, you're gonna give them monthly services. Ito yung kaya kong ibigay pa sa inyo on a monthly basis, like 10 hours every month, just to check kung running smoothly ba yung automation din natin, kung nag-generate pa ba siya ng traffic, ng income, ng revenue, or do we have to tweak it? Tama. So, ibig sabihin, pwede ring may apply ang retainer fee kahit general VA yung trabaho natin. Yun. Hindi Yes. yung puro. Yes, tama. Okay. So, may nagtatanong dito. Ayan. Ano po ba ibig sabihin ng traffic? Sabi ni Maricar Labay. So, traffic, yun yung sources ng customers or ng leads. Yun yung tawag doon. So, for example, di ba ang marketing, kapag nakikita niyo yung ads, tayo yung traffic. Kapag nag-click tayo doon sa ads, papasok tayo doon sa system or sa automation, marketing automation nung nag-post ng ads na yon, di ba? Parang flow ng sasakyan. At tayo may gustong papuntahan, di ba? So, pag marketing siya, ang gustong pumuntahan nung kliyente or ng business owner, syempre, is bumili ng products or services nila. So, paano mo makukuha yung traffic na yon? Bibigyan mo yun ng mga, yun, it's either paid ads or sa social media, magpo-promote ka sa social media to get the traffic or to get yung leads or customers to buy your products and services. Ito ba, Miss Ja, ano ba yung difference muna ng common sa premium clients? Okay. Ikaw mismo sa sarili mo ang mag-identify kung ano ang premium para sa'yo. Kasi, di ba, magsisimula ako, personally, I started with $2 an hour. So, parang 100 pesos per hour lang yon. Kumikita ko noon ng 26,000 per month. Masaya na ako kasi syempre pag nagsimula nga ako sa call center dati, 13,500 lang eh. Tapos, di ba, puro customer complaints pa, ganyan.
And then, pero sa iba, ang definition nila ng premium client is at least $1,000 ang sahod. So, ganun. Kapag pumata ka na ng $1,000, premium na yung client mo. Sa 50,000 ka na, parang sobrang above minimum wage ka na dito sa Philippines. So, depende siya sa'yo. Ikaw mismo magsiset sa'yo. Ano ba ang premium para sa'yo? Ang premium ba para sa'yo is double or times 3 ng current income mo? Ang premium ba para sa inyo is lesser yung trabaho pero mas malaki yung sahod? Like for example, ang mga web developers tayo, yung mga web developers, hindi sila nag-work 8 hours a day. Minsan kaya nilang trabahuhin yung isang project na worth $1,000, kaya nilang tapusin yan within 20 hours lang, di ba? Magpo-program lang sila ng bonggang-bongga. For them, premium na yon. So, iba-ibang definition ng premium talaga. Wala tayong batas right now, wala tayong kahit anong policy or sa freelancing na kapag pumata ka ng $1,000, may premium client ka na. Minsan kasi, yung sobrang advanced na mga tenured na, hindi pa rin premium sa kanila ang $1,000. Gusto nila 6 digits, di ba? Like mga 100 or $2,000 to $3,000. Yes, kagaya nung ako nung nag-start ako, $1 naman. Tapos nung nag-$6 ako per hour, feeling ko ang saya ko na, premium na yung para sa akin. So, depende nga talaga sa'yo kung paano mo tinitignan yung isang bagay. Tapos nung na-realize ko, may tataas pa pala. Yung iba, premium na nga yung magkaroon ako ng mas maraming oras kasi tamo, nakakapag-YouTube pa ako. Tapos nakakuha ko pa yung per hour na gusto ko. So, kahit mga bago pa lang, posible naman na makakuha ng mga premium clients, di ba, kahit bago pa lang. Paano ko nakuha yung premium na yon? Yung newbies, kagaya ko noon, very, very new talaga ako sa digital marketing back then. As in, zero knowledge ako sa digital marketing. Pero yun nga, coming from a place of help, parang sinabi mo sa kanya na gusto ko talagang maging part ng company mo kasi alam ko may maitutulong ako. Kasi nga, ang dami kong customers na natulungan dati sa call center, di ba? Everyday, tumatawag sila sa akin, nasusolve yung mga problems nila. Parang ganun. So, minamaneuver ko lang din minamaneuver ko lang lahat ng experiences ko doon sa ina-applyan kong trabaho. Saka yun, mag-research kayo. I-research nyo rin kung katulad niyan, meron kami naging client ni Sheena before na sobrang popular niya, diba? Tapos malaki din yung network niya, marami din siya mga premium clients na nakakatrabaho. And yun, nire-research ko rin yung mga company na papasukan ko if this company will give me growth. May growth ba ako dito sa company na to, ganon. So, pwedeng, for example, kahit hindi sobrang laki yung sahod doon, pero marami akong matututunan. Yeah. Yun para sa akin. Kumbaga yung experience and knowledge na natututunan mo. Kasi ako kahit na ganun yung rate ko doon sa client namin na yun, marami ako natutunan. Kaya nakapag naging freelancer ako at naging specialist dahil doon sa mga natutunan ko sa kanila. So, para sa akin, naging way para mas lalo kong makuha yung premium na hinahanap ko. Ang sinasuggest ko, kunwari, sinabi ni Ma'am Sheena, nagbigay siya ng tutorial about Canva, mag-open ka talaga ng Canva. And then, habang tinuturo niya, gawin mo rin yung ginagawa niya sa Canva. And then, by the end of the video, kapag nagawa mo kung ano yung tinuro doon sa training na yon, and natingin mo, uy, ito pala, parang gusto ko tong gawin, gusto ko tong karirin, ito na yung maging special skill ko. Doon ka ngayon maghanap ng additional courses. Meron pa ba si Ma'am Sheena na iba pang tutorial about Canva? Baka may advanced pa siya. So, i-maximize mo lahat ng meron doon sa available resources at hand, kung ano yung nakikita mong resources na yun. To be honest, isang course lang talaga ang binayaran ko and that cost me 15,000 pesos. Wow. After nun, meron ako isang biniling course na sobrang na-addict ako kasi nakita ko talaga, nung bumili ako ng 15,000 na course na yon, nag-generate ako ng income as in times 10 ata. Oo, parang times 10 yung naging income ko dun sa course na binayaran ko na yon. Then, nagkaroon ako ngayon ng pera, nakapag-enroll ako dun sa online business management course na worth 60,000 pesos. Wow. One at a time. Siyempre, kailangan yung pinag-enrollan ng course, dapat may makuha ka doon, dapat may matutunan ka doon, dapat kumita ka rin doon sa course na yon, di ba? Pagkakitaan mo muna siya. Saka ka ngayon, kung gusto mo na mas advanced, kasi yung course na kinuha ko is more on freelancing talaga. Kasi nga hindi ako nag-freelancing before. Talagang puro full-time siya. So yung course na kinuha ko is paano ka maging
freelancer talaga na may freedom ka, na ma-position mo yung sarili mo as an expert, ganyan. And then, natutunan ko na yung course, naging freelancer na ako, nakakuha na ako ng multiple clients, puro premium clients, ganyan. Nakaipon ako, ngayon gusto ko naman maging certified na online business manager. Since yun yung path na pinili ko, mas gusto kong maging online business manager. So, ngayon, nag-invest ako ng another 1,000 to 1,000 dollars for management. Pero international yon. So, international ka, and then, what's in it, kung bakit gano'n siya kamahal, kasi may network na rin yun ng online business managers, and then may resources na rin yun kung sino yung pwede mong maging clients. So, within that course, within that platform, nasasalihan namin or sinalihan namin, may makukuha ka rin mga clients doon. Yes, at saka ang maganda doon is yung course na kinuha mo ay talagang gusto mong gawin at in-apply mo agad. Kasi yung iba kuwala ng course, tapos either hindi matatapos or hindi naman i-apply sa sarili. Tapos sasabihin, wala pa rin sila nakukuha ang clients. Oo, kaya yun nga, sabi ko yung first step, pumunta muna kayo sa YouTube ni Ma'am Sheena or kung sino man dyan. Tapos, pag may isang course kayo doon na eye-catching, na talagang tingin nyo, nakaka-relate kayo at gustong-gusto nyong gawin yon, saka kayo ngayon mag-focus doon lang sa certain skill na yon. Okay? Huwag yung bawat video tutorial, kunwari, di ba may isang YouTube channel, may video playlist siya doon, meron pang social media, pang email, pang copywriting, lahat yung tinake mo na. Tapos by the end of the day, ang dami mong info overload ka, hindi mo naintindihan yung mga terminologies, tapos hindi mo rin nagawa hands-on. Wala ka rin natutunan by the end of the day. Nagsayang ka lang ng oras. Tapos lalo ka pa naguluhan. Yes, tama yun, tama. Yan. Kasi iba nga ang problema nila na ako, ma'am, sobrang overwhelmed na ako. Napanood ko na lahat ng ang videos mo sa playlist, tapos hindi pa rin alam ang gagawin ko. So, yes, take Miss Janelle's advice. Actually, may mga freelancing platforms talaga na ang umpisa, ang nire-recommend nila is weekly pay kayo magsa-start. Kasi, syempre, para ma-avoid yung pang-scam, kasi hindi naman lahat ng client, alam niyo yun, papasahurin kayo, di ba? Pag pinangakuan ka ng 1 month, after 1 month, sabihin sa'yo hindi siya satisfied sa trabaho mo, hindi ka na papasahurin. Oh, no! So, depende pa rin siya, syempre. Case-to-case basis. So, ngayon, since marami nga rin naghahanap ng online freelancers, mas okay talaga na mag-weekly muna para may rin kayo, may security, nababayaran kayo. Talking about dun sa paghahanap ng clients, kasi ang madalas na nababanggit natin, may mga online job sites kung saan sila makakahanap ng clients. Pero ako ito naging issue ko nun. Paano ba dapat maghanap naman yung isang freelancer ng direct client? Saan magandang maghanap? At papaano dapat namin gawin? Sama ko na sarili ko. 90% of my premium clients, would you believe it, they all came from onlinejobs.ph. And direct clients yun. So what I do, di ba, pumunta kayo sa onlinejobs.ph, pag nag-browse lang kayo ng all jobs, usually sa ilalim nung job description, kunwari, looking for email marketing automation specialist, sa baba nun, madalas may pangalan sila doon. Kunwari, Sheena Santos. Ngayon, ang ginagawa ko, before ako mag-apply, tinitingnan ko muna kung yung name na yun mag-a-appear siya sa Google and connected ba siya sa isang LinkedIn account, sa isang website, o sa isang business. So, doon ko nalalaman na, ito client na to, direct client to, hindi to agency. Re-research muna kayo, huwag kayong apply ng apply. Titingnan nyo muna, syempre, kung legit din yung ina-applyan nyo kasi magsasayang din kayo ng oras. Lalo na, kung hindi kayo naniningil ng upfront payment. Kasi pag bago ka, kapag wala ka pang portfolio, kapag wala ka pang references, hindi pa sila makapag-reference check, mahirap maningil ng upfront payment. Minsan, ang problema naman nun, unless Upwork kayo, sa Upwork kasi, sure kayo na mababayaran, di ba? Kapag outside Upwork, yung mga online jobs at PH, internal agreement, yun, minsan, may mga client talaga na bibigyan ka lang ng trabaho at sabihin hindi sila satisfied sa trabaho mo, hindi ka nababayaran. Oh, no! Yun. So, mas maganda, magre-research muna kayo din. So, dapat kapag direct clients, dapat naka-prepare na rin yung resume mo, ganyan. Diba? Tapos, ipapadala mo kung sakali mag-message ka sa kanila. Paano ka ba unang mag-a-approach? Ano ba yung damang approach ng mga ganong direct clients? Always come, yung approach mo is parang you're always coming from a place of help na hindi ka nag-a-apply dahil kailangan mo ng trabaho.
Nag-a-apply ka kasi gusto mo maging part ng company nila para matulungan mo sila. Laging, ang isasagot ng mga applicants is yung qualification nila, ano yung skills nila, ano yung expertise nila, ano yung strengths nila. Common yun. Pero, magsa-stand out ka kapag ang sagot mo, kunwari, conversation mo with the client, tatanungin mo rin siya about their business. How is your business doing so far? Alamin mo rin mismo kung ano talaga yung pangangailangan nila sa company nila. So, yun, ako, doon ko napoposition yung sarili ko as an expert kapag ako na yung nagtatanong. Ako na yung nagtatanong sa client. Kasi iniisip nila, concern ka rin sa kung ano yung papasukin mo. 'Di ba? Hindi ka lang apply ng apply. Kung ano lang yung makita mo trabaho, applyan mo. Kasi nga napapansin ko yung iba parang nahihiya magtanong or siguro hindi ko alam kung hindi lang nila talaga alam yung tatanong. Pero yun nga, sabi nga ni Miss Jia, alamin mo kung ano yung need ng client or ng company nila and then doon mo pasukan ng mga kung paano may itatanungin at may ipopromote din. In a way na helpful pa rin yung mga skills mo. Lagi kang hihingi ng feedback, lagi kang magtatanong, parang gano'n. So, doon din nagsisimula yung relationship. Doon din napopromote yung monthly retainer. So, ang galing. Oo, kasi minsan yung parang office-based, di ba? Pag office-based, kung ano yung trabaho mo, yun na yun. Hindi mo na nagagawa magtanong. So, as freelancer, maganda rin pala yung nagtatanong tayo at nalalaman natin yung opinion ng client. Para doon palang malaman mo rin kung masaya ba siya doon sa trabaho mo. Gusto ko rin i-clarify na ang pagiging freelancer ay hindi siya employment. It's a business. Kasi you're self-employed, binibenta mo yung serbisyo mo. So, syempre ikaw, kunwari, di ba may business ka, gusto mo yung customer mo na satisfy. Ang customer mo dito, yung mga clients. So, binibenta mo yung negosyo mo sa kanila, yung serbisyo mo, yun yung negosyo mo. Ngayon, kung hindi mo malalaman yung feedback nila, hindi mo rin alam kung paano mo i-improve yung sarili mo. Hindi mo rin malalaman kung paano mo i-improve yung products and services mo. Same goes yon sa kapag may titinda ka kunwari ng pagkain, may restaurant ka, di ba? So, yun, kung gusto niyo ng long-lasting relationship with your clients na magiging monthly retainer sila, clients na sila for years, na kahit wala silang project sa'yo, maaalala ka lang nila o na Christmas Day, ganun, bibigyan ka nila ng bonus kasi naging part ka ng success nila. Sabihin nyo, I'm willing to learn. Teach me the best way you want me to do the project or the task. Diba? Kung meron naman silang training na mapo-provide, sabihin nyo, I'm willing to learn more, to undergo training para mas magawa ko siya ng maayos. So, yung course na tinake ko, di ba nabanggit ko kanina, may course ako na tinake na, actually, nasa 25,000 talaga siya. Nung nag-join ako, naka-promo siya na 11,000, parang 11 or 15,000 siya, yung course na yon. Tinuturo doon sa amin talaga yung proper freelancing. Kung wala kang experience, kung wala kang client, kung wala kang service, ay gusto mo mag-offer ng copywriting pero wala kang experience, and yung mga client mo lagi naghahanap ng may experience na copywriter. So, pwede yon. Pwede kang gawin mo siyang case study. So, you work for them for free, pero not for life, ha? Sabihin mo lang sa kanila, I can work for you for free for 2 months just for me to gain experience, and is it okay if I'll get, I can use this as my case study. Eventually, hinahire din naman nila. Hinahire din nila internally. So, after 2 weeks, nakita nila na willing kang matuto, willing kang aralin yung business nila, willing kang matuto doon sa skill nila. Wala naman kasi silang mawawala. Walang mawawala sa kanila kung i-hire ka nila for free for experience. So, it's always okay. Tama yan. You can use your name as your business name. Kasi nga, ang business mo is your service. So, you don't need to be, pwede naman Nancy Dila Graphics Designing, or Nancy Dila Graphics Designing Services, pwedeng ganun. Or you can use your name mismo. Freelancer, walang batas na bawal lumabas. Walang batas na kailangan naka-register ka. Although ngayon, sinasuggest na mag-tax ka, mag-register ng business name. Pero not all naman, not everyone, bago kayo hire nila, kailangan mo ng business name talaga na registered sa DTI, sa business permit. So, yun, you can use your name as a business name. So, pwede naman pala kahit yung mga LinkedIn profile nyo, basta pagandahin nyo lang din talaga.
Alright, so Miss Ja, ano ba yung final advice mo sa mga freelancer natin, mapabago or kahit na yung mga nakaka-experience ng mga challenges talaga? Along the way talaga, marami kayong magiging struggle, pero lagi niyo gamitin as a stepping stone para matuto. Matuto at matuto. So, ayun, wag kayo bastang masilaw sa premium. Masarap yung feeling ng may premium, pero may kalapit din siyang malaking responsibility. The more na mataas nga yung rate mo, the more na mas malaking responsibility, malaki yung expectation sa'yo ng client. So, kung hindi pa kayo ready sa ganon, baby steps muna. Maraming salamat, Miss Ja. So, hindi ko na kukuhanin ng ang time mo pa dahil alam ko sobrang busy ka. Pero we really appreciate all your advices, yung mga tips at mga senior mo. Maraming salamat. At sa lahat ng mga nandito pa, maraming salamat po sa lahat ng umaten. Again, si Janelle, si Leo, thank you and have a great night.